Another day, another vlog. Ma'am si Liz here. Ngayon may box ako ditong hawak-hawak. Dumating kahapon. Bubuksan natin tonight kasi kanina nag-work ako. So hindi ako nakapag-vlog. So today lang ako mag-vlog. Tonight ako mag-vlog. At open natin ito. Unboxing of KINZA towels from Singapore. So yun guys, may nag-sponsor sa akin ng towel. Kaya ngayon i-unbox natin. After unboxing, I'm going to wash it first before I use so that I can experience the goodness of these towels. Right, so let's open na guys. Huwag na nating patagalin kasi excited ako. Pinadala nila yan sa akin. Ayan. So may mga email din sila. Tinatanong nila kung kumusta daw yung towel pero hindi ko pa na-receive. So ngayon ko lang na-receive. Kaya buksan na rin natin para ma-wash ko na. Then magamit ko na. So, let's unbox this, guys. I'm so excited also about this towel. So, let's check what's in here. Okay? So, parang ayokong ikat yung ano, yung ano, ano na naman. Yan. Ikat. Parang ayokong ikat yung plastic. Kasi sabi, nakalagay dito, reusable extra large pack. Paano kung gagamitin? Naka-tape. Tapos, kailangan kong gupitin. So, gupitin na lang natin. Ayan, ito yung box, oh. Yan. So, let's open. Tingnan niyo guys. Dito tayo sa room kasi maingay sa labas si Barry nanonood ng TV. Yan. Ay! Kita ang aking legs. Dito tayo. Yan. So, dito na. Nakat na natin ito. Wow! It comes with the box. Ang ganda naman. So, actually, ito, marami na nag-email sa akin ng mga iba't ibang product. Pero hindi ako nag-accept kasi, parang karamihan ng mga no-offer nila sa akin ay mga common products na. Wow, ang ganda naman. Ang social. May, may box. Naka-box pa. Ang ganda-ganda naman. This is so nice. Yeah. KINZA Onyx face towel. So, face towel pala ito. So, tingnan natin yung face towel. So, nice. It comes with the box. Wow. Ang ganda naman nito. Talaga naman parang pangregalo. Parang ayoko gamitin. Wow, nice. Ang ganda. So, black lang yung color talaga nila. Luxury must be comfortable or else it is not luxury. Yan, nakasulat dito. Ayan, ang ganda. May ribbon pa siya. Tingnan natin. Ay, nalaglag. So, ito ay face towel. Ang lambot. Uy, ang ganda. Also, I can tell it is really, really good. Really nice. It's different from the cotton one. So, ito ang ganda. So beautiful. I love it. Yeah, unang open pa lang, gusto ko na kaagad yan. Ang lambot. So, hindi pa natin magagamit. Pero, ang lambot niya, oh, it's soft on my skin. It's so beautiful. Oy, ang ganda, guys. Yan. So, ang gagawin ko dito, iwawash ko lang. Ang ganda naman. It comes with the box pa. So beautiful. Thank you so much, KINZA towels. Ang galing-galing. Ang ganda. Yan. And, ibalik lang natin yung box. Tapos, ano pa yung ibang nandito? Uy, para namang, parang hindi ko gagamitin. Parang ganun. So, this one is hand towel. So, iba't iba. Yung una, face towel. Ito, hand towel. Buksan natin yung hand towel. Uy, ang ganda. Ayan. It is a good idea para gamitin natin ito na pwedeng pangregalo. Ang ganda, di ba? Oh, ibibigay mo parang nakabox pa talaga siya ng bonggang-bongga. At pwede mong ipangregalo kasi meron siyang ganyan, naka-ribbon pa at may plastic na ganun. Ang ganda, so beautiful. Beautiful. I've got to go to Brett's place.
Sorry? I'm going to Brett's place. Now? Yeah. Why? What's this? This is the KINZA towel I am unboxing. Alright, so you got Yes, your black beautiful. 90 on. You feel it. It's soft. Beautiful. Nice. No! I'm doing a black. I'm gonna go and get the crabs. Ah, okay. The crab's already there. Ah, love that. Yan, guys. So, ito yung towel. Nasaan na tayo? Nawala. Naging tarap si Papa. So, yan. This one, it comes with... nasaan na yun? Hand towel. This one is a hand towel. So, parang cut... Ay, hindi. No, sorry. I'm very sorry. Mali. Hindi pala. Yun yung face towel. Pinakita ko sa kanya. So, this is the hand towel. Ang ganda. So, hand towel. So, ilabas natin yan kasi iwawash natin. Titingnan ko din kung paano iwash. Wow! Ang ganda, guys! So beautiful! Nagka-partner pa ng aking damit. Ang ganda. Ang lambot para sa hands natin. I love it, KINZA towel. I love it. Oh my God. Ang ganda. So beautiful. So nice. So nice. Perfect. It's really perfect. Yeah, perfect for all occasion. Perfect para maging gift, pang regalo sa mga mahal natin sa buhay. Hindi lang pala siya black, mayroon din siyang white. Ito guys, white. Tingnan natin kung ano ito. Also hand towel. So meron silang 2 hand towels. Merong black and meron din na white. So, ang ganda naman nito. So nice. So beautiful. I love it. Oh, ang ganda. Ang lambot. Ang lambot, guys. Sobrang ganda ang lambot. Ideal for kung magtatayo ka niyang isang hotel o kaya ay sa bahay, pwede niyong gamitin sa anywhere. Ang ganda. Sobrang ganda. I'm so happy. I'm very happy with your product, KINZA towel. Thank you so much. I love it. Yan. And it comes with another box. Alright, okay. I did not see it. Meron palang white and black face towel and hand towel. Ito yung hand towel, white and black. Ayan, ito. Tapos, ito na yung face towel na black at meron ding face towel na white. Ito. Ayan. So, ilabas na rin natin kasi i-wash ko ito para gamitin. Pero, siguro, I'll keep some in the box. So, I will just use. Siguro mas maganda. I think mas maganda yung black muna yung gamitin ko. So, I'll keep the others in the box. Then, ang aking i-wash lang muna itong black. Excuse me. Yung black. Okay. Oh, it's so beautiful. Oh my God, I love it. Thank you so much, KINZA. So, nasa na yung scissors natin. Sobra ang ganda nito. So guys, yung mga gustong mag-order, pwede na kayong mag-order. Ilalagay ko sa description below yung link para magkaroon kayo ng discount. Gamitin nyo lang yung aking link, then magkaka-discount kayo guys. 10% discount. So ito na, ang ganda. Ito ang laki naman ng box nito. I know this is bath towel. Snow towel. Snow towel. Ano yun? Snow towel daw. Siguro white. Yes. Yan, white. White siya na bath towel. Ang ganda. So, i-wash ko na pala lahat ito, guys. I'm going to wash this and I will use white
And my husband will use the black color. Oh, thank you! Thank you so much, KINZA! Yan, magagamit na ito. KINZA towels. Magagamit ito ng aking darling. So, and the last box is... Wow, it's really, really good. It's really good idea for gift. Kung may regaluhan kayo, guys, ito na ang napakagandang regalo. Huwag na kayong maghanap ng iba. Ito na lang iregalo nyo. Ang ganda. Imagine, saan ka ba kakabili ng towel na it comes with the box? May ribbon pa. Ang ganda-ganda, diba? Oh, yan. Ang ganda. Ito naman yung bath towel. Yeah, so, yeah. We are going to use this. I will wash all of this. I was going to keep some, pero naisip ko, kailangan magamit din ni Mister. Gamitin niya. At para may experience din niya yung how beautiful is this towel. Yan, and snow towel bath. Snow bath towel. Okay. Yeah, ito. Bath towel pa rin. Bath towel, snow bath towel. Itong isa ay onyx bath towel. Yan, eto. At yung isang box na malaki ay snow towel. So, 2 snow towel, 1 onyx bath towel. Yun ang kasama. Oh, wow, ang ganda! It's so beautiful! So beautiful! So nice! I love it! I really love it! Even I haven't used it yet. It feels like it's really, really good. I can feel it now. I can tell. It's so beautiful. It is soft on the skin. Even on my face, it's so nice and gentle. Oh, guys, ang ganda to. Guys, I will put on the description below yung link so that you can get a discount. So, it's good idea na, ano bang month ngayon? March, April. So, usually, ang mga okasyon ngayon ay mga graduation, may mga mag-graduate. So, magandang regalo sa mga mag-graduate. Ang ganda, very special, super special. Hindi ka mapapahiya sa kung ito yung ireregalo mo. Napakaganda, sobrang matutuwa sa iyo yung ireregaluhan mo. Ang makakatanggap ng gift na to, sobrang swerte, napakaganda. And imagine, sa box pa lang, ang ganda-ganda na ng box. And you know, the box, I will not throw the box. I will keep the box because I love everything. And even the ribbons. So nice! Thank you, KINZA. Thank you so much. And guys, sa lahat ng mga gustong mag-order, just click the link below para magkaroon kayo ng discount. And then, abangan ninyo guys, watch out for the review of these towels. So, I will wash this first and then we are going to use it. Thank you guys. Thank you, KINZA Towels. Thank you so much sa inyong lahat and have a good night everyone. Bye! I love you all.